Magkakilala na kayo? So kaya pala nagbibiruan na kayo ng ganyan. Nakala ko kaya hindi. pa. Tagal na kami magkakilala. Okay lang. Good morning, Philippines! Di man kamo salom. Pwede pala kayang alon. Mag-swimming ako. Oo, kasi parang malaki man eh. Malaki. Malaki yung alon. Naman naliligo doon, oh. Doon, oh. Parang lumaki nga lalo eh. Dito tayo sa dagat. Hee! Dito tayo, halik kayo. Hala! Ang tubig maginaw pero ang sarap-sarap. Grabe, ang sarap ng tubig. Maginaw siya pero masarap sa feeling. As in yung balas, masakit konti pero masarap siya sa feeling talaga guys. So kaya kayo kapag malapit sa dagat, ligo na. Ayaw, pwede man ito din. Ano ba? Dali na din. Ha? Meron ng case. Dali na ako ra usa na unsa. Hoy, yung cellphone mo mag-ano ka? Be. Sure nga dili mahulog. Tug na ayo. Dali. Brenda. Brenda. Dali ba alkansi? Alkansi man ko ani?
baka malunod tayo ba? Kuya! Si Lloyd eh. Hindi na ako nagpalit ng ano, meron ako kasi Okay lang yan. Yung bang mahaba-haba ang babalik? Brenda! Halika na. Oh my God, si Brenda. Kuya. Then babalik na naman. Dali na, Be. Halika na. Be. Dito tayo sa ilalong, Be. What? Kasama na. 1, 2, 3. Hala, meron, Be. Pailalim tayo, Be. Pailalim tayo. Underwater. You go underwater. There's a big wave. Hoy, pag sure, Brenda. Uy, ano mo yung cellphone mo, Be? Baka mahulog. Pinatuan. Hello guys, ito yung nandito sa tubig, Tampisaw, Santali. Yan, nandito na kami, nakaupo. Ito si Kuya, oh. Pinakakuya namin dito. Siya yung pinakakuya namin. Ay, naligo pa si Kuya, oh. Ano pa rin yung ano, talon? Yeah. Talon, alon pala, alon. Maalon. Matalon. Grabe, ang bibig niya na. Ganda. Luspad pa rin, oh. Aha. Wala ng tiko. Ah, may shower doon, Chip. Meron. Magdala ka ng chinilas, Kuya. Hugaw yung CR nila. Wala. Yan na lang ang gamitin mong pang ano, Kuya, para Pang hindi ka ano? lumubog. Di, Kuya, halika na. Hindi, sasamahan ko sa bodyguardan ko siya. Baka mapano yan doon. Adoy, ginoo ko. Puta. May nakikita akong tiki bar doon. Ano ba yun? Alin? Chip, okay lang ako, Chip. Ha? Nag-release ka na, Chip? Meron kaming nakilala nag-release ka dito, na? oh. Si ano, si ate, oh. Si ate Nini. At Nini man yung angga mo? Nina. Nini na lang. Hindi na lang. Nini. Ay, si Nini. Eh, baby pa. Hindi nga matanda. Taga Bisaya pa rin siya, guys. Taga, asan nga kuya, ate? Lady. Leyte. Sa Bisaya talaga siya, Bisaya. Sa Bisaya. Kasi kung Bisaya, dyan sa Mindanao. Siya, sobrang Bisaya. Ilalim. Chip, ha? Bisaya. Pure Alam mo ba Bisaya. mo umalis sa tubig? Yung dalawang... More parang ako lang kuya, no? Kaya alam ko dyan. Sabi niya, because it hurt. It hit my eyes, it hit my nose. Okay, guys. Relax tayo. Maganda pala dito magtambay-tambay, no? Tambay-tambay sa dagat lang. Maganda yung panahon ngayon, hindi masyadong sobrang init. Oo. At kuya, can you upo here? Yes. Come on. Kasi interviewin ka. At Come ilan on. bang asawa mo? Walang ganulan, ha? Ay, wala kita. Okay kuya, kasi matagal na tayong nagkakilala, pero Hindi mo pa talaga, ano. Ah. Dati kami taga-Colonia. Guys, meron Magkakilala tayo. na kayo. Magkakilala na kayo? So kaya pala nagbibiruan na kayo ng ganyan. Nakala ko kaya hindi. pa. Tagal na kami magkakilala. Tagal na, mga 10 years. Oh, Oh, grabe pa. Kasi magkita kami, pareho kami ng Filipino store. Oo. Kita lang kami once a Dishwasher year. lang ako noon that time. Hindi pa ka magluluto-luto. Oh, hindi pa. Dishwasher lang ako. Bodyguard siya ng boss ko. Talaga? Wow. Kaya nainggit ako niyan. Laging ano-ano ng boss ko yan. Lagi kasi ako kasama nung Ay, boss ko. kasama. Filipino rin? Ay, Pilipino mayaman. Ako lang hindi nag-ano sa kanila, nag-day off. Lagi akong overtime. Wow! At ito guys, si Kuya Romel pala, ito yung pinakakuya namin, unang nakilala. Well, siya yung unang nakilala namin kay sa may-ari ng tindahan. Yeah. Siya yun. So, siya lang talagang pinakakuya namin. At magaling ito magluto guys. Magluto lang. At saka, mabilis, grabe ito magluto. Nakasama namin ito doon, grabe. Kaya, yung mga kaldero, kinakausapin talaga niya. Matatakot ka na lang kahit anong lumalabas sa bibig. na kayo doon sa tindahan. Oo, nung ano yun? Kuya? Anniversary. First year, you know? First year. Susundin sana ako ni boss eh. Anniversary. Impake na kami guys, pauwi na kami. Look, tingnan niyo yung mga mukha, oh.
Kuya, ay kailangan may ano si kuya, katulong. Akin na lang yung malaki kuya kasi mabigat mo yung ano mo. Mabigat yung ano, pag ano, mabigat kasi oh, yung balas. Okay ka lang dyan, ha? Di akong hawak sa isa. Alin? Yung Sure ka? anong gusto mo? Di ako niyan. Oh, ito oh. Ako niyan. Para, ako yan. Kuya, mabigat yan. Oh, ito. Sigurado ka, An? Akin na tulong na dali. Dalawa kayo dyan, eh, An. Mabigat eh. Uwi na kami guys. Okay na. Oy, kuya, okay ka lang? Ate. I'm good. Oh. Ala, tingnan niyo tong dalawa. Di, okay na ako, be. Okay na ako. Okay na ako. Bibi, Ay, ako. okay lang yan. Okay lang yan. Go, go. Mabigat yung ano mo rin. Para tayong kurang din. Ano yung orange? Wala na yun? Ano yun? Ano yun? Oh, sa kanila yan? Sorry, may orange na. Tignan mo. Ano yan, be? Dito guys, pauwi. Hindi pa kami iuwi, maglakad-lakad pa kami. Ilagay lang ito sa sasakyan. Di ba, be? Di ba, te? Yes. Be, okay ka lang?